Good morning. Wala pang 12, so morning pa. Hello! Lumalabas na talaga siya, guys. Crop top pa more! Yung ano ko kasi, yung gamit ko na pambaba, hindi siya, like, ganyan. Pero masikip na siya dito. So, pinababa ko lang siya ganyan. Hinayaan ko lang siya na mag-hello to the world. Hello, people! Happy Tuesday! I am currently 17 weeks and 6 days preggers. Tomorrow, I'll turn 18 weeks. Wait, open ko lang na maayos yung lens. Okay. I am cooking eggs. This is my lunch. Dalawang egg. Right. Lakas naman, okay? And then, mamayang gabi, magko-Korean kami ni Danny Boy. Magmumukbang kami, guys. Namiss ko na magmukbang with Q&A. Yung video na yun, mapapanood yung bukas, or kung walang video bukas, the next video will be our mukbang. Wait sa. What? Ito na naman. Ang itlog talaga. Wait sa. Inanuhan ko siya, parang nilalagyan ko ng oil yung taas ng itlog. Para lutong-luto talaga. Kailangan luto ang itlog, hindi tayo pwede nang hilaw, ha? Uy, pisik lagi ka, mura lagi kang buang. Laki talaga ng galit sa akin ng mga itlog. Gusto ko lang naman lagyan ng oil yung taas. Please naman. Parang masusunog na yung baba, ha? Tapos yung taas. Okay. Yung itlog talaga, ayaw niya talaga sa akin. Kwek-kwek man yan. O mapa. Normal na itlog. Kayo, ha? Okay. Takpan natin. Para maluto yung taas. Goodness. Gusto ko palagyan ng oil yung taas para. Be nice to me, eggs. Ano bang ginawa ko? Ano bang ginawa ko sa inyo? It's going well. It's going well. Pero wag basta-basta magtitiwala. Ha? Kasi yan, kumakalma tapos biglang sasabog. Ay, nako. Itlog. Alright. It's almost finished. Initin natin yung rice. Talaga si egg talaga. Diba? Perfect. Yan yung gusto ko. Brown yung ilalim. But then, perfect yung ibabaw. So, yung trick niyan is, lagyan lang siya ng oil sa ibabaw. Tapos, takpan. And that's it. Lunch. Kain tayo. I am watching Instant Influencer. Hello, guys. Magsisimula ako mag-pack. Hindi pa kami lilipat anytime soon, pero kagabi nag-start na kami ni Dan magtingin-tingin ng mga bahay for rent online. Ewan ko din sa kanya kasi sabi niya, we will start looking in. Hala. Kasi sabi niya, we will start looking in June kasi July pa naman kami lilipat. Pero we started looking last night. I have been looking pero hindi seryoso kasi naisip ko kapag nawala yung nagustuhan ko, wala din kaming magagawa kasi hindi pa naman kami magre-rent ngayon, alam mo yun. So, yeah. And we started looking last night and I was like, you know what? Malapit na mag-June. So, what I will do is, ilalagay ko yung mga gamit na alam kong hindi namin gagamitin. Like, yung mga baby clothes, meron na guys. Meron na tayong na-accumulate. So, gagawin ko is ilalagay ko siya sa mga boxes because we have boxes now as well.
ayoko na magtambakan yung maraming boxes dito. So, paunti-unti ko siyang gagawin. Siguro may isang box na ako dyan na mapupuno ko ng mga baby clothes. So, we can put it away para hindi ganun ka, like, tambak ba. And, gagawin ko siya now while okay pa ako mag-bend-bend na hindi pa ganun ka sagabal yung tiyan kasi hindi pa siya ganun kalaki, guys. So, okay pa ako upo-upo sa, floor, alam mo yun? Hindi pa ako nahihirapan, like, masyado na tumayo kapag nagsasquat ako. So, gagawin natin siya paunti-unti. Kasi, hindi din naman namin ito magagamit ngayon, yung mga baby clothes. Una ako dito sa kwartong to. Ito, empty na to eh. Maganda din na nag-pack na kami before namin binenta yung bahay. Meron din ako mga dun. Yan yung mga stuffed toy namin na nakuha namin sa Japan. Alright, so hindi ko maaabot yan. And hindi ako papatong kasi mapapagalitan tayo. Pag napanood ni Dan yung vlog ko, pumatong ka na naman. Gagalit siya, guys. So dito lang tayo sa within reach. Kukunin natin tong mga to. And i-organize natin sila ng maayos para natin yung space ng ating mga karton. Kasi may mga karton na ako dyan. Salamat sa mga nagbigay ng regalo. Salamat sa mga early prezzies. Oops. Thank you sa mga early presents. Ano pa? Dito yung aking makeup. Wait. Ayan. Galing kay Nisa Isabella. Thank you, Nisa. Itong box na to, para kay Miss 2. Nag-accumulate ako na ng Isisend ko sa kanya. Hindi ko pa na-send. Isisend ko yan before kami lumipat. Ano ba yung mga nandito? Alright. Kita niyo ba ako? Wait, ayan. Iniisip ko, sa ngayon nakaka-squat pa ako, walang problema. Feeling ko kapag lumaki na siya, medyo magiging hassle na. Marami akong boxes dito eh. Hala, may laman pa pala to, guys. Okay. Yan, hindi pa na yan pwede. Ito, tingnan nyo to si Don. Nakatanggap siya ng award sa work. Lagi siya nakakatanggap nito. Tapos, tinatapon nyo. Ang daming kailangan takpan. But, top siya sa kanilang work. Nakakatanggap siya nito every year, pero hindi niya kinikip. Pero maganda siya i-keep sana. Kasi talaga siya, as in, may glass talaga siya sa harap. Like, legit na award talaga siya ba? Pero, ayaw ni Dan i-keep eh. Sabi, itatapon natin yan kasi taon-taon siya nakakatanggap. Char naman talaga sa kanya. Tapos sabi niya, kapag kinip ko yan, ang dami. Ito, feeling ko magkakasya lahat ng baby clothes dito sa box na to. So, itong box na to yung unahin natin punuin. Ang dami lang sequence nito. Ito yung galing kay Etude House na hindi ko inaasahan. May PR package pala sila na sinend sa akin. Hindi ako na-inform. Kinikip ko sana itong bubble wrap eh. Kaya lang ito sobrang puno ng sequence. May nakita pala akong comment dun nung namili kami ng mga damit. Sabi, buti na lang dyan sa Australia, included ang hanger. Hindi ko din alam kung bakit. Pero handy siya kasi nakikita ko sa hanger yung size. So, kaya kinikip pa namin sila sa hanger ngayon para madali lang i-figure out yung size. Para kapag nag-go through na tayo ng mga damit ni baby, alam natin kung ano yung, alam mo yun? Binigay ito ni Mark before pa nila nalaman yung gender. Ito yung team na Dan. Favorite team na Dan sa football dito. Ito na talaga yung kulay niya. Yung baby namin puno ng ganito kasi marami din kaming binili na ganito. Pang baby na port power kapag pumupunta kami ng Melbourne. Pag nanonood ng laro, tapos may makita si Dan na cute. Binibili niya. Cute!
ang vacuum na pick up niya naman. Very good, very good. Meron tayo dito sobrang laking box galing Amazon. Diyan ko ilalagay yung pillow ko, yung aking pregnancy pillow. Hindi ko pa siya ginagamit pala, yung pregnancy pillow ko. Okay pa naman ako, nakakatulog pa naman ako ng maayos. Hindi ko pa siya kailangan sa ngayon. Pero hindi ko lang siya ipapack just in case kakailangan ko siya next week or the week after. But I have another free box here na pwede ko nang paglagyan ng mga gamit. So, yan lang. Kunti lang pala. Hala, uy, hindi talaga ako mahihirapan pag-pack nito. Kasi ito na lang. Sa kwartong to, ito na lang yung kailangan i-pack. Tapos, marami pa akong space dito, oh. So, pag nalagay ko yan lahat, may space pa ako. Okay na, okay pa tayo, guys. Maya-maya, darating na yung sedan. Pupunta tayo ng Korean shop. Kasi bibili tayo ng pang-mukbang mamaya. Magmumukbang kami ni Don. Korean food. Alright. So, ano yung ipapailalim natin? Lagay ko na lang mga dokumentos. Empty na siya. Yung phone ko na talaga. Empty! Empty! Meron yan. Hindi ko lang alam kasi kung para saan yung mga keys na yan at saka mga USB. So, tatanungin muna natin si Dan. And yan, ayoko siyang ilagay doon kasi I don't think we will keep it. Ito yung drawer na nabili namin sa IKEA. Ang mahirap lang dito kasi konting galaw mo lang, nawawala siya sa truck niya. Nakakainis. See? Nawawala na naman siya. Ewan ko. Yung iba dyan may laman pa. Pero ilalagay natin yan doon. Kailangan ko lang siya i-label ng maayos. Hindi ko kasi alam kung kailan namin gagawin yung tax namin. Mga tax files yung nandyan. Ang tagal ni Don, guys. Malapit ko na mapuno yung box ko. Yung ginawa ko is kumuha ako ng mga gamit dyan. May mga drawers to dito. Kumuha lang ako doon, mga DVD, yung mga maliliit, para mapuno yung box pa. Hindi pa din siya puno, pero okay na ako. I-prepare ko yung kakainan namin ni Dan mamaya. Nakabili na siya ng beef, pero pupunta kami sa... Yun nga, sabi ko kanina, pupunta kami sa Korean shop para bumili ng iba pang kailangan kasi wala kaming stock sa fridge. Grabe kasi yan si Dan mag-go through ng fridge. Noon, mga once a week or once every 2 weeks siya nag-check kung may mga expired na ng mga pagkain. Ngayon, lalo na nang nabuntis na ako, halos like every week, twice a week siya nag-check, guys. Just to make sure na walang expired sa fridge ba. Kasi baka hindi ko ma-check tapos ma-inom or makain ko. So, wala na. Tinapon na niya lahat. Kapag walang nakalagay na expiration date, tapos feeling niya, matagal na yan dyan, kahit na hindi pa yan expired, pag tinatamad siya tingnan, wala, tinatapon niya. So, yung mga dip-dip na ginagamit namin sa Korean mukbang noon, or kapag nagko-Korean, kami, barbecue, wala na dito. Wala na. Nasa bin na sila, guys. So, kailangan namin bumili nun, kasi masarap yun. Kailangan ko din ng lettuce. Alam mo yan, i-set up ko lang to para pagdating niya, diretso na. Sobrang busy niya lately. As in, sobra. Hello. You today as well, Mama? I did, yeah. You did? Nice. How's your day? Good. Busy? Did you tell them about your watch? Oh, no. Not yet? No, not yet. You can tell them now.
I'm getting a watch as well. A new watch. Is it good? That's alright. Yeah, nothing special. Hey. That's alright. Yeah. Ang saya-saya niya. Nagpunta na naman siya sa Lexus kanina, guys. And he's able to get me a watch. Just kept on pushing it. Oh gosh, hindi niya nakakain yung lunch niya. Ngayon niya lang kinain. Nagbaon siya ng egg eh. So did you eat your salmon? Yeah, Nakalimutan niya, I just got a guys. bit of Chinatown because I had to get the thing. Ah. Like a little nan dog and a little custard. So you had lunch. I thought I didn't eat my lunch, eh? Okay, that's alright. Let's go have a go. I was gonna feel really bad for you because you're gonna be starving, but you had like... I've had this week. Oh, good. Alright, I'll just get my jacket and then... I'm going to quickly drive to... Dito na kami. Ano yung hinahanap natin? Ito, babe. Ang laki ng... Huh? Sorry, the rolly sauce. No. That's for marinade. Hello, this one, but this is way too big, babe. Jesus Christ. I know. Tinapon They mo must be kasi. all out. Of the small one. Hello. Oh, We can ask them. Wait, that one and this one ay. No. That's hot pepper. Hot pepper paste. Guys, tapos na pala kami sa Korean shop. Tapos wala sila nung lettuce. So dito tayo sa Tony and Max. Fruit and veg to. Pili tayo apples while nandito tayo. Masarap yung mga prutas nila dito eh. Choose wisely, my love. One. How many do you want? Just do 3. You're eating this as well. I can do Just do 4. 4 is enough. 4. Sige. Yeah, definitely right, babe. Okay. Okay. There you go. What else? Do you want more kiwi? I'm alright. No? Okay. Let's find our lettuce. Bili tayo watermelon, guys. That one? Yeah, sige. That looks good. Really? Why? No, I reckon that one does look good personally. Well, why did you choose that one I thought you then? were going to get Queen A. I'm just looking for like the red one. They're all red, but like okay. Now lettuce. Maganda dito kasi mga fresh talaga yung kanilas. We should have gotten the mushroom here. 'Di ba? Nakabili na kami ng mushroom dun sa Korean shop. Ito oh. Ito. Which lettuce is it? Wait. This. Is that that? Yan ba yun? Dito kami sa Baby Pos. Para ano na siya ba? Diretso na siya. Pugasan na lang natin sa bahay. Do you care? No. Bahay na kami, guys. Magluluto lang sila ng rice kasi nakalimutan ko. And konti lang yung rice. Nagpunta kami sa Korean shop. Bumili kami nito. Ano to? Mini King Oyster. Pero, meron akong, ibang mushroom na gustong kainin. So, nakita namin sa Tony and Mark. So, yung binili namin. So, sa Korean shop yan. At saka ito, red bean paste ata to. Yung green na packaging sana. Tapos, walang maliit. So, yun na sana yung bibili namin kasi it lasts 2 years naman. Kaya lang, nung tinanong ni Dan si ate sa counter, sabi niya, meron ito, mas maliit. Same lang siya, iba nga lang yung brand. So, we got this one instead. Ayan. Parang soybean paste ata yan. Tapos, we have the, like, chili or yung pepper paste nila. I-mix mo lang yung dalawa, tapos lagyan mo ng sesame oil, and it's really good. Very good dipping sauce. We have our lettuce na hugasan ko. And ito yung binili namin sa, this is from Tony and Mark's na. And then dito, shiitake mushrooms. Ikakat ko lang to para ready na siya i-grill mamaya. We got apples. We got corn. May mga basura dito. Nakita ko to sa sa Korean shop. Peach na chewy loli. Masarap siya. It's a bit sour as well. Hindi ko na-expect na sour siya. But it's really good. Alright, hugasan lang natin. And then, kakain na tayo because I'm hungry.
ready na yung ating mga sauce. Ito yung kay Dan kasi konting pepper paste lang yung nilagay ko. Ayaw niya kasi ng spicy. And then we have our mushroom ready. We have our lettuce, clean lettuce. And then nandito na din yung ating mga meat. Meron ako nakita sa freezer. Konting natirang pork. So, tino ko siya kaninang umaga. And meron. Para may variety tayo. Si Dan lang siguro kakain ng pork. Siguro kain ako ng konti. Sobrang konti lang naman to eh. Okay lang yan. Ayun! Set up na natin siya doon. Hinihintay pa namin na maluto yung rice. Looks fantastic, Mama. Ready na. Ayan. Hintayin na lang natin yung rice. I'm just waiting for the rice, babe. Do you want to get this going? Right now? It's already plugged in. Kakarating lang dito sa kwarto. Kanina pa to dun sa lounge. May ginagawang trabaho. Patulog-tulog pa mo. Babe. Oh, guys, I'm 18 weeks pregnant today. Oh, we're gonna watch a video. I know, I told them earlier, I'm 17 weeks and 6 days. Guys, akala ko Tuesday ngayon. Wednesday pala ngayon. Nag-text pa yung mama ni Dan sa akin. Sabi niya, kumusta yung pregnancy pillow? Kasi nanonood siya ng vlog. Sabi ko, okay lang, pero hindi ko pa ginagamit kasi hindi ko pa kailangan. Tapos sabi niya, 18 weeks today? Sabi ko, no, tomorrow. Hala, uy, hindi ko alam bakit. Bakit ko naisip na Tuesday ngayon? 3 araw na pala itong pumapasok sa work. Wala namang holiday. What's that? It's like you've been going to work for 3 days now after the weekend. Feels like I've been going for work for a week. Oh, sorry, mala. Oh, Done ano lots of yung work dani this week. boy ko eh. Sorry? I've done lots of work this week. Busy? Busy. Yeah, kahit na nandito siya sa bahay, ang dami niyang ginagawa. You gotta get me this car, mala. You need to pay the Lexus. Do you want a push bike instead? You wanted it. It's such a nice car. I look forward to driving it on the weekends. Aww. We can go for family drives. Sige, trabaho ka more. Anyway, hinihintay ko yung video ng mga bros, ng mga utol. They don't have a video tonight. Okay, that's alright. I know, maybe they're tired. Guys, your body is a wonderland. It's a hill. Lots of Mount. trees. Lots of trees. Anyway, manonood lang kami ng video namin. 18 weeks na pala ngayon. Nakakaloka. How big my head looks, babe. Go Oh, that way. sorry. Thank you so much guys for watching. Sana nagustuhan nyo. Please like this video if you did enjoy. Please subscribe if you haven't yet. I hope to see you guys soon. Be good. See you guys. Good night. Mwah.